Sagodayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Jason nga napoluan pa ng isubli. Sagodayin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, kasla makulkul Manong Nemi tinaganus a panunot ko. Ti agdamay edi nga sitwasyon nga sagsagabay. Indaray mi ninanang ko iti ospital Manong Nemi nga awan iti pagbayad ko. Sando ko mga admitan idi Manong Nemi agsipod ta awan ti makita da nga posible nga pagbayad iti magastos. Ngayon mamon tinaramid ko Manong Nemi nagparinto mga kinsangwanan ti nurse. Nurse, saan ka di nga ti hospital ket pakaispalan ti biyag kasi naman nga pasyente. Pangasiyot admitin nyo ni nanang ko. Kasapulan na una ti panakasikaso. Admitin nyo ni nanang ko. Ket aramidek ti amin na pamuspusan tapno makabayad. Tapno maispalti na. Tumaktar ka din ko. Saan nga siya tagdesisyon? Pabilbilin naklain. Binatak na tapno makatakdera. Anat nagan mo? Jason, monotawan mo. 14 ko pa laing, ma'am. Apay akon sa bali nga mga asikaso kininanang mo, kabagyan nyo. Nasapa nga na, natay ti amak. Isurutak na kami laing kininanang. Dagiti kabagyan nyo. At kabagyan mi, yung paadam mi matlayang nga nakurapay. Amom, nakurapay kami met. Kat, makaretak ti sitwasyon mo. Ang imnon niya man ti desisyon na ti hospital. Awan ti maramit ta. Kahit ka nga tulungan ng manulayang ti masweldo, kat talo na kita anak ko, tricycle driver lang ni lakay ko. Ano nga, pangalaman niyo ti pagbiagyo, no masaksikit gaya man ni nanang mo? Hanggang basbasa? Nabaig pa yung sa anak nga si Mark ti eskwela. Manipod di na idalitan ni nanang ko. Ti pag extra akit mapanak ag-extra nga ag-shine shoe. Nabiyala nga adag pa shine kanya akit dadya matandan ko iso di gatang ko ti kanin mi kininanang. Talaga nga akong kapagyan yung nga na may tumulong nga ta kayo. At nakabagyan mi nga pada mi mata marigrigat sa maysa. Amo meten no duman ti kabagyan ket iso da pa itadada nga saan nga tumulong iti kabagyan da. Mamay ka, takuyugan ka, nga mapaniti direktor dating ospital. Nanatnagan mo manang, Mary Jane. May sakara kita naka-duty nga nurse. Nagtugtog kami ti panaka-opisina ti hospital director Manong Nemi. Sumari kayo. Apay Mary Jane. Doktor, dato ti anak dati kaysa sa pasyente nga imbilin nyo saan nga ma-admit. Manong Nemi, iti mismo nga sangwanan ti doktor, direktor, nagparintuman nga. Doktor, nagparintuman nga kasta. Tumagtar ka. Mawatan nyo kung mati sitwasyon, doktor. Doktor, narigat ka sa sada. Reklam maluyaan. Hindi pa nagpagpakasi ng panagsangit. Direktor, amok nga napaglantikan ti ospital. Ngem, siya akong timay sa nga pagpakasi. In behalf kini Jason. Ada nga tamat, nasaya tapaset ti puso yo para kadagito yung sitwasyon. Awanin ti ado kay nga sao. Sige, pa-admit mo. Ngem Jason, rugyam ti gukon
iti magastos. Nakita kita iti sitwasyon ni nanang mo ket talagang numakalasat nagsaya tunay. Ngayon dakkel ti magastos. Mabanggag patulong ka na kita, mabaling mapagpatulungan. O masadag ka na iti politiko. Pinadas ko doktor. Inaramid ko ni iti pailang na idalit isuna. Ti magatang ka iti agas na. Adamet, maitanda ang kanayamot lang sikan na yung arod, kanayamot lang sikan. Ipasubot mo ba, sumublat mo at tuma. Ti panang dakiti adda iti gobyerno, dakiti politiko, doktor, kat maminsan laeng, mangtedda maminsan lang nga assistance. Dito ko na nga assistance. Sanda nga tulungan nga may pinsan ti pasyente aging ka maimbagan. Maminsan da lang nga tulungan. Nalpasan ti pa nagpatulong ko katakwada. Imasadadak kini Kapitan Mi. Inya sa dagnak, iti gobyerno. Kaskas di nga, saan nga may baga ni nanang? Ipilit ko lang ko nga mai-confine at no, maitid kong kuha na tiyos ito nga medikasyon. Alawan. Sigalat ti mga asikaso kong kuha na. Uwan, doktor, nasapak ko no lidatina, ama ko na kuma. So, ang dududwa kam lang ini, nanang, nabayag pa yung saan nga simulak di eskwela. Sipon na idalit nanang ko. Gabuta, napakakita mo nga ti kwarta, itikas na nga AIDS mo. Masak nga siyan si boy, siyan ti sapatos, at pwesto dito yung syudad, nga mapag ko pag-ekstraan, basta malpasan ti klasik, kanong bakasyon. Sige, pa-admit mo, Nurse Mary Jane. Kahit baka mo kang anga, medyo ka na kita kasapulan. Oo, doktor. Kinagyaman na. Inadmit na nga rod ni nanang manong nami kadimpakat dali kiti rumbeng nga may pakat ken kuwan. When? Idi, naiplastar dan manong nami hindi kitinasken nga may pakat nga may plastar. Nanang, Jason anak, adoon na yung dirigrig at mukha niya ka na. Isuko na kon kaniya po Diyos. Nanang saan yung asawan ti kasta. Di mo kabaylan ti lumaban anak ko. Nalapit kalawon ay. So nasasya at langin ni Sukot ang tibiyag ko. Nanang saan yung asawa na ita? Saan ta nga sumuko? Hanggang ka nga si bibiyagak. Aramidag ti amin na pamuspusan nanang. Tapno espal ka. Tapno matandag pa, umatandog pa tibiyag mo. Tapno umatindog pa ng denata nanang ko. Ayun sa mo kabaylan, anak. Kabaylak. Babayan ti tulong ni Apo Diyos. Awan ti sabali nga pagpatulungag no saan nga ni Apo Diyos. Anak. May espal ko mga amin nga masakit. No talaga nga. Ipalubos ti Diyos nga matindog pa iti biyag na. Nanang nakurang ka iti mamati iyo kini Apo Diyos. Saan niyo ko makakurkurangan? Agtaklit na kini Apo Diyos. Iso ti kang runan nga mangtultulong ka na ta. Aramatin na lang nagiti tao nga tumultulong ka na ta. Kas kini manang Mary Jane nga nurse, kani direktor. No saan nga tanga ni Ma'am Mary Jane, ti nurse, ang naka-duty nga nga sikasukan ka. Baka saan na kumangintal talag.
Isulti ng kuyog kanyag nga naman nagpagpakaasi ka ni Direktor. Isu dati kiti araramatin niya po Diyos na nang isu nga bati kayo. Tayo nagsapol, tigastusin tayo. Para ti pa nakaagas, kan pa nakaespal muna nang. Tapos sa tinungor ti pangalam. Uri mang pagmalmalam ka, nga awan sardeng mong agpaspasilap ti sapatos di kiti mayat, nga pasensyo ken ka. Manulang ti tandan mo anak. Uri makatawan nga ta. Sana mo pukawan tinamnama. Basta para kanyak nanang, maispal ka. Basta para kanyak nanang, agpaut tibiag tanadwa. Adalang di tari kiti tao nga gururay, nga isudat na ikari nga maunan ti Diyos, nga mangtulong kadata, mangsaranay kadata. Pinanawak ti inak manunaywi tapno inak agsapol ti kwarta. Iti rumuara ko manunaywi ti ospital. Malasing ko ti masabat ko. Kes ko lahat. Kanasigan kanyak ni Lily. Lily? Jason, kumusta ni nanang mo? Saan ko mga admitin? Gapatawan tinamnamahan na pagbayad mi. Yung nagpagpakasi ak. Adamat gayam dalan ti pa nagpagpakasi. Siyad no kasta. Ni mala, di ka, to ano nga pa nagsubli ka nga pa nagbasa. Adun ti nakikapisam. Mabaling nagtumat siguro nga ako. Basta, adak to laki din to nagtest tayo. Palubos na apo no. Ikasanun no ko. Di, agsarde nga pailangan nga sa into numayatin ni nanang ituloy ko to nagbasa. Di mo uti kan. Umuna kagtupos. Nga bali basta. Papanam nga ro din. Nakalaan na tayo gamit ko. Medyo suminak nga agsensyo. Ano tiket mo sa un? Ijay pag-extra at nag-science you. Alike lang na kita gamit ko. Kalpasan na. Mapanang ka na kita lugar na posibleng ayan na kita mabaling at pascience you. Pagkatiliwan na ka na kita ko. Pagkati traffic officer. Apay di traffic officer. Kita no saan nga rumbeng ang ijay, paritan na ka. Di pag-shine na nakit at pwesto nga mabaling nga pag-shine. Haan, pa-extra lang, ipagpakasik nga ko. Tanog talinadak nga minjay, siyap, nga pagpapayag. Siyempre, saan lang nga siya siya, hindi baka mabakan dyanak. Ngayon no, bumukod akti sa baling nga pwesto, bukod ko amin nga pa-shine. Ngayon babayin ka natin ang panagpa-shine mo. Panag-shine mo, makurnong ka nga tati, para iti pa naka-hospital ni nanang mo. Manangasin na po Diyos. Anyat mo, baka makapidok pati kwarta. Apay, kahit ko nagkatawa, nagsangsangit na kita eh. Kahit nabasa pa lang kita matam, ilang matalag na nagsangsangit. Amon Jason, adala ko mamaitulong ko. Tulungan na ba? Maba, hindi pa nang patib ka rin mo, ti pakinakam ko. Tulong mo kanyak daitan. Ken maba, hindi pa nakakita ken ka. Maragsakan ako. Tamakita ko manin datoy nasigan po nga classmate ko. Nga pakain-in laba. Neta ka manin, irapin mo tagarim loko at sa hospital ni nanong mo. Kahit ko lang katawa. Rigat nang sagsangin taglata. Awan, narigat, ang ganayin nga, dadagsan di baro kung kuno sa anak nga. Gusto ka. So nagbanda nga ulit kininanang mo. Awan na. Sige. Sige nga ulit mo nang bantay kang wana. Talaga? Ama mo na ka tinanang mo na tayo. Minsan, masyar di balayo.
Kita mo si kawit po siya ng babae. Ha? Di nagpa-impasyar di balayo. Kuntutan ka. Alin ka nga rin extension. Ha? Ah, sige. Thank you, Lily. Yung baglagin dada ka. Bantahin pa lang ang rinahanan ko, ha? Kano, masapon ada ka sa salita na. Kasalita na, kukit mapukpuk ako, tinamnaman na. Isuko na kun na na. Sige nga rad, takasasalita ng nanang mo. Pati correct ipakinakim na. Tisaan nga sumuko, okay? Thank you, Lily. Okay, sige. Napanak iti plaza manunimi. Kapag kakitaan kadigdag pag napagna nga nakasapatos. Nagpwestuak manunimi tinapinta sa pwesto nga dalinong ko. Si Anshu! Si Anshu! Si Anshu! Agpasyan kayo man, sir. Ada tandan ko nga para iti maurnong nga para naka-ospital. Pagbayad ko sa ospital, ada ninanang ko sa ospital. Grabe iti sakit na. Sir, agpasyan ka man, sir. Please. Dapat ati kiti maasya nga pasyahin man na yung minata. Syahin. Nanati ko namitay? Itay, sir, ang niya. Ada ninanang mo ito ospital. Uwan, sir. Kahit dati batandan mo lang nga kwa. Ag-sign siyo. Ti pangalam ti paggastos mo. Uwan, sir. Imbag man na inadbit na ninanang mo. Di mo lang mo, sir. Kasi panagparintuman ko ti sangwanan ti nurse. Ngay baganang handa ka nung admiten. Gabuta awang ka nung pagbayad ni. Nagparintuman agsangit nga nagparintuman nagpapakasi. Imbag lagi din tanalunag ti puso ti nurse, sir. Kaya inapan nag-impan ini doktor. Dati director ti hospital. Oh, kaya nagparintuman pa iti sangwanan ni doktor. Yung pinatakder na. In-explain ko kadakwadang hasil ng sitwasyon. Naibagada pa yung umasadag ka ti gobyerno. Naibagada pa yung umasadag ka ti politiko. Nalpasan ko, sir. Imasadag, idikin kapitan, idi na idalit sakit ni nanang ko. Kat niya sadag na ti gobyerno. Kada ti politiko. Maminsan dala nga mga TED. First assistance. Awanin ti may kadwa. At adamat dunga pa yung kasapulan ko na da. Kasta ti gobyerno. Tumulong da, maminsan lang. Ngayon, kasta man di politiko. Tumulong da, maminsan lang. Palagsit nga ta, sir, no mapanak tumanan, dinubli-dublek ba tinapan ng andanagan mo to, na ikandakan mo na. Di damat kitain mo nga talaga sitwasyon ti pasyente. Naging nga talaga grabe ka sa sadinanan ko, sir. Pataray ko to ospital, Di da kahit nga admitan, yung baglagi din ta, inadmit na. Daklaki ti magastos, sir. Hindi malpas ko manon nimi. Mano. Himbaga. Hindi limang gaso. Awang pala pang suplik, sir. Gano'n di pa suplik. Bamon. Tulong ko di kita tuman. Sir, nagdakal dito limang gasot. Kanahin ko makastoy. Kada agsansyo. Akit limang gasot. Itanda. Di mayat. Kumaa. Nagpapada tayo tirik na. Good luck. Ano na ka mo? Jason, sir. Isa na, sapay ko makalasat nanang mo. Idamgadlayang manong name, amin ko mga pasyan kat kasyay. Si Anshu! Si Anshu! Si Anshu! Mga Anshu! Kumagpasyan. At kami kasapula kami ti kwarta. Para kay nanang ko. At dati ospital ni nanang. At ako ma-admitan gabot. Namnamayan din akong pagbayad mi. Pag nagpagpag-asik ka dakwada, so nga admit na madlaan ita, umayag agsiansyo, da maurnong nga gastusin para kininanang ko. Please, siansyo. Hindi marik nagtibisin ko manong nemi. At damat aglakot turon sa ray dyan. Turut! Pidahipayak man ta. Gumatang akman. Alam mo nila. Gumatang ka atap no, damat maganan siya. Nagpasyan ka man. Siya din nga tsinelas mo. Amata sapatos. Muna katangin. Mangtid ka man tilima. Tao isulat pamudpad ko. Thank you.
Thank you, may tagimatang ka. Manong name dan sakit di emergency nga programa iti plaza. Tado di kita tao manong name. Uy, da, barbareng ano. Nakasapatos da amin eh. Wala nga nasilap mo't sapatos da. Si Anshu! Si Anshu! Si Anshu, please, agpasyan kayo kuma. Kasamulak ti kwarta, at dali na anang ko ti ospital. Si Anshu! Nadagwapo manong naming makitang executive ti langana. Abi nga da katoy. May parit dito eh. Ay, sir. Sorry, sir. Ada lugar nga babaling pagpa-siyensyo na. Kawang ka di. Ay, ada, sir. Pag-extra act. Kabayatan nga pasbasak ti high school. Ngayon, si Minak ta kayat ko tagsulod dito ita. Masapul ko nga amin ti kwarta, sir. Kasi sino nga amin ti tawag sa nga masapul ti kwarta. O, ada kami nilangan ko ti ospital. O, antim na kasaganang magtulong ka na kami. Damat kakabagyan mi ang manulot may tulong da. Ken so dapat isa nga tumulong. Imba sa dagak maten ti gobyerno, maminsan da lang nga tumulong. Imba sa dagak pa ti politiko, maminsan da lang nga tumulong. Tado mat kanot sa bali ka tulungan da. Sa dito tayo ni nanang mo. Di hospital, sir. Handa pa kumakayat nga admiten. Tawad tinamnamain da nga pagbayad mi. Ngayon baglagi din ta nalunag ti puso ti nurse ket kinuyog na ni direktor ti hospital. Pati ni direktor ket iso nga ron tinangibilin nga saan nga ma-admit. Napanak sa diyan nagpagpakasi, sir. Inadmit dati problema ita. Siyempre, hamot nga ron nga libre. Iso nga imayag tap nagsiyansyo ak. Adamang tadi lima gasot kasi ay damang tadi konforme na sige nga ron. Nagduga ako dito ita. Pasilapan sa sapatos ko. Sige, sir. Napindas ka di mo lang di pa nagkakwan. Pindas, sir. Dumati mong dayaw. Nanataga mo? Jason? Daki, sir. Siyag ni Mr. Douglas Natividad. Douglas Natividad? Wan. Tagatoy kayo, sir? Tagatoy, ha? Wan, sir. Sige. Yalas tupkat ni. Dumanon na parte ko. Na programa ng tanga madama. Ay, sir. Okay. Nalpasan di may sa sir. Ito may gaduha. Mabidla na ito, sir. Oreta. Dati mo tinga na sila. Kinagyaman na, orin kumano saan kayo nga nga pasyahin siya. Gabata na sila pasapatos yun. Nang kung amin tikti ko, panagpakpakaasim, kaya di problema. Ni, inawagan ito tagang ko. Kung sir. Okay? Gulata ka o dagdag di bulsak. Ito ko rata di bulsak. Sir, gulata kita kung natapang suplik. Kasi siyempre, nakalima kasot ka ko namitay. Saan nga hamon sa suplikan? Saan ka rin po, sir? Uy, sige. Inakon. Nagmayat gayam, kasto nga biyag, mo kasta nga masarakam di kita na siya at panagpuspuso na, diba? Awanan ti umay manong name. Nawala ka sa unod pa nagtawtawag ko. Medyo mo malambot nga minan eh. Nalpas pa rin ti problema ay programa manong name nagtatalawan di kiti yung matender ka data nga programa. Akasandan di kiti tugaw manong name. Nagsilawan ti silaw ti plaza. Kahit nasa wen. Rumabiin. Inurnong ko manong naming di kiti gamit kong yung kampil ko ti kahon. Inalak pa yung ti tugaw nga pagtugtugawan di kiti pasyahin. Tapno wallet? Ada nakaragara ti wallet?
Inalak ti wallet man. Wow. Nagbangbang nga kwarta. Saksaka nga ribo. Inwaras ko ti panagkita kita glawlaw man na yung da nakakita kanya. Kaituhin, ti orayek. Nakim nga po Diyos amin di kito eh. Diba? Kung nakpaitay, baka no, damapinot ko a kwarta. Amo niya po Diyos nga talaga ti, tulungan na. Sana na skin pa nga bilangik man. Basta naman na mag-ado. Naka-ad-ado. Nakabangbang-bang. Amo na nabangbang dya kalikis. It's possible nga more than 100,000. Hinayon ko anong naming kabilit kahon. Gayan di gamit ko. Kat magmagnakon manong nemi. Nga mapan, mangipan, kadagiti gamit ko, iti shanshu stand, nga pag-extra. Binelang ko manong nemi ng mata sa pulak. Mayat. Nagsubliak tuwanin. Manong nemi, iti maipaulang ko, maitid ko, nagiti gamit ko. Siyempre, inalak di wallet. Napanak itilingad, manong nemi tapno kitayak. Ori sana ko nga pa nagpasansyo. Into nabigat. Hindi makita manong nemi. Calling card. At address dito eh. Kinagan. Mr. Douglas Natividad. Dati na odi. Dati nang tidti sa ngaribo. Yung tarabinak. Induling ko manong naming impulsa. Sa kinarawak pagiganak ti kwarta, binilang ko manong. Hata-hata pa lang ni Lili sa Jai. Iti ospital. Gimatang manong nami ti prutas magusgustuhan ni nanang. Gimatang mo di para kinilili. Magusto na siguro ti empanada. Special empanada. Gimatang ti dua. Sak nang tricycle manong nami nga napan iti ospital. Kilata pa lang ni Lili. Inururay ka. Tamok siyempre. Umay mo bantayan ni nanang mo itang arabi. Posible nga mo bantayan. Nagyaman natin inururay na, Lili. Para kang ka. Wow! Empanada? Amo ka magustuhan. Apa yan mo? Minsan iti napanta naging empanada, di ba? Imbaga mga magustuhan. Special. Mabisinang si ka. Mauling ko kanina yan. Egit kanina muna. O, nagit mabisinang mat kanik. Apay, matpatulog na nanang. Nabayagin? Nabayagin ha? Siyempre, kaputa nakatulog ang anak, mat ka sa sarita ko. Hindi medyo kwak mo ida, nakatulog ka. Lili, thank you ha? Okay. Sino ko matagtinulong na sanga si Kangin siya? Because you love me. Naita ka nga ni Jason ha? Yeah, talaga nga lablak, di ba? Yeah, I love you as a classmate, as a friend. I love you too. As a sweetheart. Dalang orod ni nanang mo. Ang habit ka pa. Tagas na pala pagbaga. Makalasat ni nanang. Makalasat ano may ipakat gusto. Ngayon kasi ano noon ti maitid mo nga panaka-advance mo. Medyo adumod dati ko nasa pulak. Dadamang 5 gasot. Dadapay ng 1,000. Ken hindi gusto nga bayan. So nakagatak nga rin ko empanada, ken prutas sa gusto ni nanang. Inakaronan. Kanan pala mo na dita. Kanan nga duwa. Kahit mo soft drinks, anin. Danom latan. Wala na kumatang ti waters. Danom. Ne, lakan naman tapag isunto.
Ida agawid din ni Lily. Lily? Hmm. Ituloy mo't bang tulong kanya ka? Uy, nori sa mong ibaga. Kendi kararag. Para kininanang. Uy, para kininanang mo, para kin ka, para kadatayamin. Nakarten, itulod ka kag na jarwar. Hanang, saklata. Goodbye kiss ka na din na. Lukluko ka talagang Jason ka. Yung basta kiss, kudtot mo ito. Ingat, mas tamat. Hindi makaring ni nanang. Datay, kanan ti pasyente manon nemi. Ang pati da. Pakadam to ni nanang mo ito na ko, pakariing. Okay, sir. Nanang? Anak, si bibiyagag pa'y lahing. Kaya nakaturog kay lang. Kinagyaman ti kinapod Diyos na nakaring ka. Amo nga ti maturog kat kasla. Kwa, panagpractice ti panakatay. Dano mat maturog ka, puot mo eh. Di mo amot mo mas pasamat. Kasat pimusa yan. Ngayon kapot na nakaring ka nanang, thank you kinapod Diyos. Kaya dapat nag-taking you tayo, kapag na-admit kayo dito eh. Kanada ni Lily, kanang bantay kada kayo, na parang nangarudan. Naghawitan na. Nakasaysaya di girlfriend mo. Nanang, ang ko girlfriend. Anong arti awag mo? Kadgayam mo iso na. Di girlfriend? Kaya nagyamyaman ang arti kang kuwana ta. Mamanotikas kang kuwana. Hantay pagkap kabagyan. Kinamliti kabagyan tayo ang isod ako matumay. Ngayon, lang sa mo panunutan dita. Ti kahit kung umamunta ka na kayo, di yo kaya atenti ko ha. Anyo kaya atenti sumuko. Siguro kapot ada na ipakat ang kanyak nga angas. So si Mayati pa tiknak. Ngayon ko nada, nakasapulat di operasyon. Nanang, no saan nga maagasan, babayan ka dagiti agas. Kasapulat di operasyon. Kada ito ti Santa Kamailan, ora niya't araramidam kaputan ang ina. Nanang, saan mo pagkawang tinamnama? Kasi kang ganayon kayo wag baga. Habang nadaanis ta, saan ta nga sumuko. Kadagiti panubog ti biyag. Susubukan na talang na po Diyos. So, saan ta nga sumuko? Kaya daglagi pa, mangipaiman na po Diyos ti panubok, namnamain ng saan nga. Tinamnamain na nga kabailan. Dagiti subukan na. May matikas ti nga panubok anak, awalat di awan, awan pa ti tumulong. Ado ti tumulong. Nagitilayan nga nagpasyansyo kanyak kat timulong dan. Takunak kadakwata. Siyansyo, pasyan kay man na po. Tapos damaorlong ko nga para kinaanan ko nga dito ospital. Kahit mo sawan, kasat pa nang ayos mo kadakwala. Wala. At numang tadaan, maam ta suplinan, tayo may tulong ko kinilanan mo. O, ado na gito pumulong lang. Basta nagpatulong ka. Saan ka kumamang pukawan tinamnama? Saan nga sumuko? Naging ganad angis kinpigsa tayo. Sige anak. Hamangan kayo. Ito ka na niyo ospital. Datalatan purutas ti kanak. Mabsugak matitidaytan. Kin talagang paboritog deta anak. Mangga. Anong name Jack makaturog? No panaimas ang titurog ni na. Gaputi wallet manong naming ikama. Hingkandang ko. Isublik. Timang tagikwatisan mong kukwa kadakulaw na hapaso. No pa kasapulak. Isublik.
awan suruk, awang kuran. Tanya tamok, baka no itulat pa ng sublik, kita ada dutupit may pay nga tulong kanyak, tulong para kininanan. Iso nga kabigitan na, nemi, pinatas ko, tinagsublit eskwela. Ay, may kagbasa? When, apaman nga alpas ko ti klase, ganati, before 12, ada papanak. Ikaw na, kumusta ni nanang mo? Gabot na may pakpakatan di agas, sumayat tirig nana. Ganda siya lang ha, no saan nga, hanga magasan di sakit na babaeng ti agas, kasapulan ti operasyon. Kaya di operasyon, dakal ti magastos. Basta ka, dadyangatan, baka handa kayatin urugyang operaran no awan deposit. Di pa nang meet or awan deposit, okay lang. Ngim da di pa nang operar da baka awan ti no awan deposit, baka sandang operaran. Alay karakaragta nga sapay ko mata sa anin nga skin ma-operar. Before 12, anong name nag-tricycle ket napanag iti address nga adda iti calling card nga balay da Mr. Douglas na tibidan. Nagdurbelak manong name iti panagkalen ti balay da. Katulong ti may. Abay ka di, ada ni Sir, Mr. Douglas na tibidan. Awan ha, ada di opisina na. Abay ka di, ada ko may sublik. Ni Mrs. na dadda. Ta medyo matbadi bagbagi na so hanga na panitrabaho na. Mabaling ka di nga iso. Ano sige, nabilang nga ron. Tayabak ni Mrs. na. Pinastrik na iti unek ti gate manong naming yung aging ganaraing iti ridaw main door. Urayam ni ma'am, ha? Sige. Hindi malukatan ti main door manong naming nalapsat nga babae nga may bagay kay ni Mr. Douglas na tibidad Trimwood. Abay, napasabol mo? Ma'am? Dakay ka dito asawa ni Mr. Douglas na tibidad. Buwan siya. Abay. At ako may sublik. May sublim nga. Manong namin ruwar ko ti wallet. Wallet ni Sir Datoy. Wallet na. At kwarta ka nagyan na. Isublik, ma'am. Pakitid to. Alam mo ito. Di mo wala kinisayan? Saan, ma'am? Jack plus kinisayan. Abi, di ka nang interes. Nag-interest nga. Abi, insublim. Kaya saan ko kukuha, ma'am? Abi ko man kang tagikuha kit saan ko kukuha. So, isubli ka. Sige nga. Ano pa, ano nga rin? Ano, alin kan? Ururam ti kugunam. Hindi ito, sir mo ti magtad. Ano siya, diyak makapag-desisyon. Hanggang ururam ti kugunak, ma'am. Mabalin ti uminom? Petra! Ma'am, iyalam man ti tanong dito. Bon, ma'am, umayat. Dahil danom ng inuwan na. Paano, danong nga, gapuit ako. Sige, sobre ka hon. Uray mo natin siya katulong eh. Kasla, saan na siya? Ito nga amo Dito sila pa nagsasauna. Ay, dito hinte. Danong. Thank you nauyong na di among nga babae la. Nagap-apa da gani sir. Ada problema da. Nagap-apa da? Bukan. Da problema da. Ano problema da? Basta. Problema da agasawa. Sige na karoon na. Thank you. Manong namin limag antiriknak nga nangisubli ti sangko ako. Nabanag ti ospital, manong namin sakbay nga manglukat ti klase. Nang, kumusta kayo? Story. Pasensya kayo ng saan kayo mabantayan. Nagsubliak mo lang di klase.
sayang, baka kadendak, sayang dato nga tawon. Isumuti ko nakuha anak ko. Nga baybay anak natan, tay pastik putagbasan, barbaring no. Sumaya tibiyag mo, no awanak to na pampanunutem, di nalaglag at nung tirik na, di nakpakadanagan. Hinanang mo't, kasapulang ka nanang. Ti anak kat kasapulan na tinana. Kat numatay ka, di ka kaasi di anak, tawan nanang nan. Hanga bali at manakam ka matan anak ko. Amom nga biyagan ti bukod mo. Ng maadad na apimpinas ti biyag kunod da ka nanang. Sige. Inak man lagklase nanang nangang kayon? Wen, nanganak itayan. Di napakaringguran. Di napakaringguran ako. Basta, basa ka lang. Manong nimi Sabado si marunong nga aldaw awang klase napanak manin iti plaza. Napanak manin manong nimi iti plaza. Bali talo nga aldaw sipud insublik ti walit ni Mr. Natividad. Ini malasing ko ni Mr. Natividad manong nimi. Sir, good morning. Agpasyansyo ka manin? Tarantado ka. Apa sir? Hindi pa naman di kwarta. Sir, insublik. Insublim? Sino tang insubliam? Asawa niyo, sir. Kabigatan na di. Pinagpatnog ko pa laing sa ako insubli. Wait lang. Hinahalang ta cellphone na. Ini-speaker nansa. Tamangin ko ka. Agriring. Simawat. Hello? Margaret. Napin na ba kam? Niyapay ka siya da. Ayaw, malagib ko. Warda gayam. Tinaisubling awalat ko. Apa hindi mo intid kanya? Ano? Tinaisubling nga wallet ko, apa di mo intid kanya. Ano nga wallet nga bagbagam? Di ka mawatan. Awan ti may dita, balay, nga nangisubli ti wallet ko, nga naragreg ko. Awan. Apa ka ma? Sige nga ron. Apa ko mga no, dahil subli da kanya, apa ko manjak insublikan ka? Napag-purbo kanya. Nagkikuwag ti kwartam. Sige natin. Bye. Sir, awang ka na ba't sublim? Sir, nawagin nyo kada dyan katulong nyo. Inawang ka di CCTV yo. Di sa mo ti balayo. Sir, amon ti Diyos. Tangi ko uri ka sa bulag. Agpasong ka sa bulag ti kwarta. Kasapula ka talaga di kwarta. Kinabot na natin mo nga si Miplo, ti panunod ko, sir, kita nga ikuwag na ito, kung saan ako nga bandog pa nga agsiensyos. Ti kang runano nga ipaadalinanan ko kanya, kanisa pa sa gapsap, iti manunod ko, no, saan ko ako, saan ko nga tagikuan. Insublik, sir. Abay nga rin nga saan nga nugutin. Sino nga ti pa-check? Sikaw na ti asawak. Madamat wariyo kay ni misis mo saan ka di, sir? Sige. Abang ko kita yung footage di CCTV. Diyos ko. Isublim pa nga mismo. Uri agaramit ka kayo, tinasyaat. No jay tao nga kasalasalita mo saan nga nasyaat. Saan na siya na yung asawa ni Sir? Abay, pag lipa ka na. Siya akong tinagbaling nga dakas.
Manong nimi kalbasan lang ti may nga oras at damanin ni Mister Natividad. Jason, sir, ukumunti kita ang gamit mo. Tayo dito ospital ngayon ni nanang mo. Tanuan niya man ti kasapulan na. Siyak ti makamo ang gastos. Sir, sir, thank you, sir. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Manong name na operar niya ng kating karkarar ko, sabi ko mata makalasat. Nakasaysayad ka talaga niya po Diyos, Manong. Nakalasat. Okay. Babayan ti tulong ni Mr. Natividad. Ti inaramat niya po Diyos, Manong name nga timulong kada kami. Hindi makaawidan ni nanang, ito'y balay, Manong name. Adda, asim kibuyog ni Mr. Natividad. Pero di balayo? Tuwan, sir. Naalan cellphone na. Engineer, umay ka labit dito eh. Kapay, sir. Dati lang dagangan nagdiswan na. Ko kayo. Ay, saan, sir? O pupaan mi? Sinaking ko kayo bagayo. Tagatangan tayo. Tabang ipatagdara tayo nataltalgad nga balayo. Sir, adoon na iti. Tulong yung kada kami. Tuloy-tuloy ti panang tulong ko kada kayo. Mrs. Sir, kaya yo tiyo ah. Laik kayo mo ito, nag-business. Mangipatakdar ito talipapayo takwa. Paglakwan ti ano. Magtagat ti puunan nyo, tapno, pag negosyo yo, ang tulong ti bagiyo. Si Kamet, Jason, anat year mo? Third year, sir. Okay. Magbasa ka ng ipas ng butang basa. Ito na dakan ti college. Libre ti ka. Sakti mang gastos. Sakti mang pawasa ka. Ito makarador kan iti college. Alayin ka iti kumpanya. Tagtrabaho ko kanya. Kasapulak ti kasakin ka nga honest na empleyado. Sir. Sir. Okay. Kanuan niya tingin karik tungbalik. Kastaak no ang kariak. Kada kitikas kada kayo nga tao. Naskin nga matulungan katrumbeng nga matulungan. Ituloy mo't kinaanas mo. Ha? When sir. Tapno maya baba. Dagiti pasamak manong nemi no anyaman dagiti ibaga ni Mr. Natividad. Inaramid na. Tinungpal na. Manong nemi. Nandaan kami tinatalgad ng balay. Medyo kung nangard karoba may nangalalan score tayo. Data kasi pa nagpabalayo. Ay, sika, sunyan, nangalam ti pinagpunan kada ti negosyo. Ay, sika, apay nakapag-graduar ka ti college. Kit na napita sa itan ti trabaho. Di ko sa ka pa nagtrabaho. Nagasawa kami pa yung kinilili Anak mo Kadadan lili ti sidong ko, sidong mi kininanang. Nga dapay na talong apo ko ni nanang, anak mi kinilili. Nilili, akit nagpadpada nga kumpanya at pagtrabaho kami. Tayo naalala kami nga agpadpada ni Mr. Natividad. Manong name natin nga rin ti pagkasalita. Thank you tilaing mo nga ng ornus. Kalpasan nga nakinsan kang kati detalye na. Thank you tilaing mo nga ng ibasakit sapi kumatad. Damat na ibatik nga adal. Liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Kadagiti padak nga nagbuya ka nagdengeg. More power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo. Jason. Thank you, Jason. Thank you mat kadagiti nagbuya ken nagdengeg.